Hello everyone, good morning. Welcome back to my channel again. Once again, ako si Red Vlog. Akit po kami ngayon doon sa Lion Rock. Yes! Ito po ang starting point going to Lion Rock. Mahirap nga talaga pala, wala nga pala talagang toilet dito. Wow, ang laki lang po. Galing! O, diba? Yan. Yan po ang view dito sa Lion Rock. But we are not yet on the starting point. 110 meters. Still have Wi-Fi. Marami din nag-hike. It's Chinese New Year. Nandito na kami sa medyo mataas. Ganda ng flower. Ayun o, kahit may uwi ko lang yung sasangan niya, wala kaming bulaklak sa bahay. Ay, may labo na. Wow, ang ganda ng flower. Ayaw maso. Lion Rock. Yeah, I'm just taking rest. Oh my God, gusto ko na umuwi. Ate, tinata. Breath. Super ganda. Hindi matatanaw. Hindi ko na pipinto. Almost nandito na kami sa ato ng bundok ng Lion. Ganda! Lion Rock. Patin.
Walang binatbat ang Twin Peak. Bakaw trap. Pakap trap ko na. Good day. Meron na akong hike na sinukuan. Kala ko yun na yung pinakamatarik. Hindi susuko. Be careful. Hi, welcome to my channel again. I'm here. Tagal na kaming magkita. How many years? I think nasa 4 years. Sir, do you remember? Yes, do you remember? Kami yung magkasama sa Mountain. Maonsian. Yeah. Siya yung kapalit ng ate ko dati. Nagpagod siya. Diba? Yes. Ako yung kapalit na atin niya. Akalain mo, ganito ka-sexy yung pinilit niya. Ayan, diba? Kitang-kita ang kanyang puso. Super sexy. Oh, akalain mo yun. Dito pa kami nagkita. Kung saan sa pinakatuktok ng Lion Rock. Oh, akalain niyo yun. Tagal namin hindi nagkita ha, 4 years. Tapos nagkita kami dito sa pinakatuktok ng Lion Rock. Ikot na tayo ng ating video. So, lipat tayo doon. So, ikot na tayo. Ang konti. Yes, ayun ang Lion Rock. Inaakyat namin ang pagkahirap-hirap. Lion Rock. Na taas-taas. Sarap po namin.
supporting us and make a lot of shoutout po sa lahat ng ating mga members and teams, Team Premier, Team White Lights, and Kabarangay. Thank you so much po all for supporting my videos and my channel. Thank you so much. Don't forget, kung di ba po kayo nakasubscribe sa akin channel, don't forget to subscribe to channel ako po vlog. Bye! Ayan. O, diba? Ang ganda. Basta, super ganda na natin nakikita ng video yan. Ito po ang pinaka, yan, nandito sa Lion Rock. Ito yung Lion Rock. So, sa wakas, napuntahan na rin po. Napuntahan ko na rin po ang Lion Rock. Bye-bye! Thank you so much for watching. And don't forget to, kung hindi po kayo nang-subscribe sa aking channel, don't forget to subscribe. See you in my next vlog. Bye!